bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagloko na nga siya. Ako pa ang mag-iipon para pakasalan siya. Hi, DJ Rocky. Nandito ako ngayon sa UAE. At dahil lately nabobore ako, nakita ko na lang ang sarili ko na nakikinig ng programa mo. Itago mo ako sa pangalang Belle. And this is my secret file. I am currently in UAE working as an engineer. Pumunta ako dito nito lang. I am 27 years old now. I have a lovely daughter. So this is my story of me and my live-in partner na itago natin sa pangalang June. He is 26 years old now, working in offshore. We've known each other since 2021, right after pandemic. I work in one of the most prestigious company here in the Philippines. Nakilala ko siya doon as a labor employee. Although he graduated college, nauwi siya sa labor works dahil kailangan niya mag-work after mag-lockdown kasi ayaw niya umuwi na zero sa Cebu. Prior on meeting my live-in partner, I had a boyfriend na seaman. We've been together for 4 years. Hindi ako nag-boyfriend after we broke up. Pero marami akong naging kalandian at ka-talking stage. Some of them ay nauwi sa one-night stand. I never had a serious relationship after that. So fast forward, nung nag-work na ako, doon ko nakilala yung live-in partner ko. Ako yung engineer niya sa mga floor na hawak-hawak niya rin. He was my favorite labor. Dahil kahit ako yung engineer niya, mas alam niya ang gagawin kasi nga naman, kahit naman labor siya, graduate siya ng civil technology. By the way, my girlfriend siya sa probinsya nila. At ako naman that time, ine-enjoy yung pagiging single. Etong si June, he was trying his best to annoy me every single day. Yung tipong parang hindi kompleto ang araw niya kapag hindi niya ako naiinis. Pero after ng pambubisit niya sa akin, meron naman ako agad food. Lagi niyang pinoprovide yung pagkain ko. Mapa-lunch man yan o mapa-dinner or even breakfast. Kasi stay-in kami sa site. Gigising na lang ako, meron na akong pagkain sa bedside ko. Hanggang sa hiningi niya yung number ko sa isa sa engineers namin na friend ko. Never ko siyang nireplyan and then sa FB niya ako minessage.
He never sent a friend request that time kasi nga meron siyang girlfriend. Siguro ayaw niyang malaman ng girlfriend niya o ayaw niyang makita ko ang mga story niya about his girlfriend. Then last week ng February, nagkakamabutihan na kami kahit may girlfriend siya. Yung parang lahat na lang ng pera at oras niya nasa sa akin na. Yun siguro yung rason kung bakit ako na-in love sa kanya. He made me feel loved. He made me feel cared, needed, and cherished in the most exquisite way. After duty, nagkikita kami sa mga lugar sa site namin na kami lang ang tao. Doon kami magkikita. At doon sa mga lugar na yun na kami lang ang tao, doon namin ginagawa ang mga bagay na hindi dapat namin ginagawa. We kissed passionately. And then, ayun. Inangkin niya na ako at inangkin ko na rin siya. Palaging ganun yung nangyayari after duty. Parang yun yung naging pahinga ko sa work. He gives me pleasure. Hanggang sa kahit sa warehouse ng kumpanya namin, ginagawa namin yun. Even kapag overtime kami, pumupunta kami sa active floor, sa pinakatagong sulok at dun namin gagawin yung hindi dapat gawin. Minsan nga, muntik na kaming mahuli ng safety namin o kaya ng ibang labor. As much as we care, mas naging thrilling yung ginagawa namin. Minsan iniiwan ko sa kung saan ang hard hat ko para naman if may makakita sa amin sa madilim, hindi nila malaman na engineer nila ako. Since anino lang naman ang nakikita. Alam kong nahuhulog na ako sa kanya. That's why I pursue him. I persuade him na maglipat ng profession. Sabi ko sa kanya, I can make a letter of recommendation sa project manager namin para maging engineer siya sa site namin. Then he agreed. Nagletter ako. Luckily, inaccept naman nila ito. He was promoted as SE sa site namin dahil sa recommendation na ginawa ko. Then mas lumalim ang kapusukan namin dahil SE na siya. Same na kami ng floor accommodation. Isang dingding lang ang pagitan ng tinutulugan namin. Every time natulog na ang lahat, papasok siya sa room ko at dun matutulog. Dun na rin namin ginagawa ang dating mga patagong tagpo na ginagawa namin saan mang sulok ng site namin. At dahil napapansin na ito ng mga superior ko, pinatawag nila ako. Kinausap nila ako. Pinagsabihan na itigil kung ano man ang ginagawa namin dahil babae ako. At baka malaman ng iba ang napapansin at nakikita nila. Sinabi ko yun kay June. Tumigil naman kami. Tumigil kaming magkita sa room ko. Pero ginawa na naman namin yun uli sa kung saan-saan. Hindi na niya kinakausap yung girlfriend niya. Tapos nalaman ko na nakipag-break na siya sa girlfriend niya ng tuluyan. Then niligawan niya na ako. A week before Holy Week, nag-file ako ng leave kasi uuwi ako sa amin. The company accepted it. After that day, sabi ni June sa akin, sasama raw siya pauwi sa amin. Mag-i-stay din siya for Holy Week. Tinawagan ko noon ng family ko and they agreed naman. Okay lang sa kanila. So before Holy Week, nagkaroon ng random swab test sa site namin. And with that, hindi ako nakauwi sa amin. Bakit? Kasi nag-positive ako sa COVID-19. At dahil positive ako, positive din si June. Kasi syempre naghahalikan kami, no? Well, asymptomatic yung diagnosis sa amin. And because of that, kinailangan naming lumabas ng site to quarantine. Ako nasa Parañaque kasama ang iba naming babaeng engineer at safety na positive din. Si June naman kasama ang mga lalaking positive din sa company namin. During the 14 days quarantine period, halos oras-oras niya akong tinatawagan. Hindi ko pinaalam sa family ko na positive ako dahil ayaw ko mag-worry sila.
Sabi ko na lang na hindi ako makakauwi dahil hindi ako na-approve. Then pagbalik namin ng site, nag-swab ulit kami and this time negative na kami. Kaya nakapagtrabaho na uli kami. Pero pinaghiwalay na kami ng accommodation ni June. Nilagay siya sa mga lalaki. Kaya naman balik na naman kami sa dating gawain namin. And this time, mas wild. Miss na miss namin ang isa't isa. Sabik na sabik, kumbaga. Mapusok na mapasok. Kahit delikado at baka makita kami ng iba, hindi namin pinansin yun. We made love. And take note, hindi pa kami nito. Then after a few months na pagdesisyonan ko na gawing legal ang meron sa aming dalawa. Bumili ako ng pagkain for dinner para dun ko sabihin sa kanya na sinasagot ko na siya. At after nun, mas lalo pa kaming naging wild and explorer sa isa't isa. The December, hindi na ako dinatnan. Tinanong ko siya kung anong ginawa niya dahil wala naman akong maalala na iniswab niya ako. Pinagtapat niya sa akin na nung huling beses na may nangyari sa amin, ay hindi na raw niya napigilan ang sarili niya sa panggigigil sa ginagawa ko sa kanya. Kaya ayun, iniswab niya ako. Hindi ko akalain. So ako, natameme lang. Napatanga lang. Christmas break. Hindi ako umuwi sa amin. Kasama ko si June outside Makati sa kondo ko. Then dun ako nag-test. Pregnancy test. 2 ang binili niya pero isa pa lang. Tumigil na agad ang mundo ko. Kitang-kita ko ang 2 pulang linya na nagpatigil ng 10 segundo ng buhay ko. I snapped out. Tinawag ko si June. Tumulo na yung mga luhas sa mga mata ko. Kasi alam ko sa sarili ko na hindi ako handa. Pagkakita niya, nanlaki yung mga mata niya. Then nag-usap kami ng masinsinan. At sa pag-uusap na yun, ay napagdesisyonan namin na ipalaglag ang bata. Yes, we decided not to keep it. Pumayag naman siya. Pumayag siya. Hanggang sa natagpuan ko ang sarili ko na ginagawa ang mga bagay na hindi ko akalaing gagawin ko sa pagkakataong yun. Napagtanto ko na hindi ko kaya. Hindi ko pinaalam sa mga magulang ko na muntik ko nang ipalaglag ang anak ko. DJ Rocky, binuhay namin ang bata. At naging isang ganap akong ina. Hindi na ako bumalik sa site na yon at nagpa-transfer ako sa ibang site. Sumunod si June, kumuha kami ng kondo malapit sa site namin na yon at doon namin mas nakilala ang isa't isa. Tumigil siyang mag-work same month ng due ko sa panganganak. Wala kami parehas na trabaho. Pinapahanap ko siya pero nahihirapan siyang makahanap. Then after kong manganak, nagbago ang pagsasama namin. Dahil wala kaming trabaho, mainit palagi ang ulo ko. Hindi ko kasi alam kung saan kami kukuha ng panggastos. 2 weeks pa lang ang anak ko, napilitan na akong magtrabaho. Imagine, 2 weeks after kong manganak, nagtatrabaho na ako. Babad sa computer dahil nasa design ako. Habang siya, kapag tinitingnan ko, nasa tabi ng anak namin, naglalaro ng mobile games. Nakarelax. Habang ako halos magkasakit na sa trabaho after kong manganak. Pero wala akong choice, kaysa namang magutom kaming 3.
After 5 months of working at 5 months na rin yung anak namin, wala pa rin siyang trabaho. Yung masayang relasyon namin noon, ngayon ko nakita na hindi na maganda ang kinalalabasan. Naging asa na siya sa akin. Ako ang tumayong padre de pamilya habang siya busy sa kalalaro sa cellphone niya. Nagpatuloy ito hanggang sa 7 buwan ng anak namin. Lumipat ako ng trabaho, umalis ako sa trabaho ko dahil stress na ako. Madali ang sweldo dahil UK-based yung company ko. So, UK dollar ang sweldo ko pero ang hirap mag-adjust ng oras dahil ang trabaho ko noon ay UK time din. Umalis ako, sinabi ko kay June na maghanap na siya ng trabaho dahil gusto kong magpahinga. Pero hindi siya pinapalad hanggang sa ma-hire ako sa isang government agency or company sa Cebu. Pinasok ko rin siya sa trabaho ko bilang isang engineer. So, parehas na kami may trabaho. At sa pangalawang pagkakataon, ay pareho na naman kami ng kumpanya. Then dito na nagsimula ang gawain niya na hindi ko akalain na gagawin niya. Mag-iisang taon na ang anak namin dito. Dito na kami nagkaroon ng pagsubok. Na-scam ako sa isang, hindi ko napapangalan ng platform. Almost 600,000 ang nawala sa akin. Galit na galit sa June dahil pera naming dalawa yun. Hindi kami nag-uusap ng ilang araw, hindi kami nag-iimikan. Grabe yung pagsisisi ko noon dahil alam kong matalino naman ako para ma-scam pero wala eh. Nawala na ang pera namin at sumabay pang pagkakasakit ng anak ko. Halos umutang ako noon dahil wala na nga kaming pera. Pero nalampasan ko yun na ako lang ang nagbigay ng solusyon. Kasi si June, hindi tumulong. Siguro dahil galit na galit siya sa akin. Then nalipat siya sa isang remote area na site kung saan uuwi lang siya sa akin tuwing linggo. Then one day, may nag-chat sa akin. Hindi ko kilala ang sabi sa akin, "Hi, ikaw po ba ang asawa ni Engineer June? May babae po siya rito at araw-araw silang nag-iinuman. Mabuti lang po sana kung yung babae niya ay single. May anak po yung babae niya, pauwiin niyo na po ang asawa niyo." Yun yung sabi sa akin sa chat. Pero dahil wala naman akong kutob ng mga panahong yun, focus ako sa kung paano ko maibabalik yung pera na na-scam sa akin, isinawalang bahala ko. Nang panahon na may sakit ang anak namin, sinabihan ko si June na umuwi para may katulong akong magbantay sa anak namin pero wala. Hindi ko siya makontak. Kinabukasan sabi niya sa akin, gabi na lang daw siya uuwi, may gagawin pa raw siya sa site. Hindi raw siya nakareply dahil nag-inuman sila ng foreman niya. Hinayaan ko siya. Hinintay ko siyang makauwi. Kahit galit na ako. Pagod na ako. Pagod na ako magtrabaho. Tapos uuwi ako at mag-aalaga ng anak ko habang siya. Kahit magmakaawa na umuwi siya, ay hindi siya umuwi dahil saan? Dahil sa galit niya sa akin? Yung na-scam na pera namin, oo. Pero mas marami yung pera ko doon. Ipon ko yun kasi nga, ako lang naman yung nagtatrabaho noon. May ipon niya ba yun sa trabaho niya ngayon? Ang liit ng sahod namin kumpara sa UK work from home ko. Hanggang sa napuno na ako, nag-away kami. Sigawan, sinaktan ko siya, pagod na ako. Binantaan niya ako, sabi niya sa akin, "Sige lang, hintayin mo lang." Then nabawi ko yung perang nawala sa akin. Okay na uli kami. Then bago kami mag-anniversary, may isang dummy account na nag-chat sa akin. "Hi." Yun ang sabi. Ako nag-reply. Di ko naman siya kilala. At higit sa lahat, dummy account yun. Biglang dumating si June, pumasok sa kwarto. Thursday pa lang pero nasa bahay na siya. Nakakapagtaka. Di na ako nagtanong kasi ang importante nasa bahay na siya. Niyaya niya ako matulog agad. Sabi niya, magpahinga na ako dahil siya na ang magbabantay sa anak namin. Natuwa naman ako. Pero bago kami matulog, ipinakita ko sa kanya yung dummy account na nag-chat sa akin. Sabi ko, tingnan mo to, may nag-chat sa akin. Ang sagot niya, hayaan mo yan, dummy naman yan, baka scammer na naman yan. Hinayaan ko nga.
Then bago ako tuluyang matulog, kinuha niya yung cellphone ko. Siya na raw ang magcha-charge. Alam niya yung password ko kaya hindi na ako umimik. Kinabukasan nasa opisina ako, nagkaroon ako ng kutob. Biglang may nagtulak sa akin, nakausapin yung dummy account. Naalala ko yung taong nag-chat sa akin tungkol sa babae ni June sa site. Binuksan ko yung messenger ko, nagulat ako dahil wala na yung chat nung dummy. Hinanap ko dahil baka natabunan pero wala talaga. Buti na lang, tandang-tanda ko yung pangalan ng dummy account. Pero pag search ko, wala pa rin talaga. Tiningnan ko yung blocklisted. Ay, nandun na yung dummy na yun. Bumilis palalo ang tibok ng puso ko dahil sa kutob ko. Wala namang ibang humahawak ng cellphone ko bukod kay June. Kaya naglakas loob na akong i-message ang dummy account. Sabi ko, hi. Doon na siya sunod-sunod na nag-chat sa akin. Niloloko ka ng asawa mo. Laging lasing yan dito, may kaiinumang babae. Kung minsan doon pa siya natutulog. Gusto mong proof? Ang nireply ko? Okay. Sinend sa akin ng dummy account yung picture ni June. Picture ng kwarto ni June sa site. Picture at lahat ng conversation nila. Sobrang sakit. Lahat ng mga nabasa ko. Noong mga panahon na na-scam ako, yung pala may iba na siyang babae. May I love yous na sa mga convo nila. At nung araw na pinapauwi ko siya para may kapalitan akong mag-alaga sa anak namin, nagpaalam muna siya sa babae niya para umuwi. Kaya pala sabi niya sa akin, gabi na siya uuwi. Po, gigil na gigil ako. Hindi ako nag-reply sa dummy account. I went outside. I called one of our engineers na kasama niya sa site. Tinanong ko kung totoo nga na may inuuwi si June sa site. Hindi siya makasagot. Sabi niya, dapat kami raw ang mag-usap. Tinawagan ko si June. Nasa akin ang sasakyan niya nung araw na yon at alam kong hindi siya makakaalis. Sabi ko sa kanya sa tawag, babaero ka po, manloloko ka. Humanda ka pag uwi ko, papatayin kita. Gigil na gigil kong sabi sa kanya. At dahil sa kagustuhan kong malaman kung sino yung babae niya, hinanap ko yung isa sa timekeeper namin sa site ni June. Agad ko siyang nilapitan, kalmado pa ako nung una. Hindi niya sa akin sinasabi pero nakiusap ako, sabi ko sa kanya. May anak kang babae. Paano kung mangyari ito sa kanya at alam ng mga nakapaligid sa kanya na niloloko siya? Gugustuhin mo bang makita ang anak mo sa ganitong sitwasyon? Bigla siyang napahinto. Kinuha agad ang kanyang cellphone para hanapin ang account ng babae ni June. Agad ko naman itong sinearch at sinend sa dummy account na nagchat sa akin. Sabi ko dun sa babae, Hi Rika, God bless you. Halos magkasing edad pala tayo ng anak. Pinagkaiba lang natin. Ako kasi hindi ko kailangan ng lalaki na bubuhay sa anak ko dahil nakapag-aral ako. Bibisitahin kita one time. Bigay ko sa anak mo ang mga pinaglumaan ng anak ko. Huwag kang mag-alala dahil branded lahat ng gamit ng mga anak ko. Nag-reply pa si Rika sa akin at sinabi na mahal raw siya ni June. Handa raw kaming iwan ni June para sa kanya pero ako, hindi ko na siya na-replyan. Pinakita ko sa kanya kung sino ang edukada sa aming dalawa. Isang manikurista si Rika. Hindi nakapagtapos ng high school at naanakan pero hindi pinanagutan. Nagpaalam ako sa trabaho ko na mag-half day ako. Bago ako umuwi sa bahay namin, dumiretso ako sa barangay hall. Gusto ko siyang ipabarangay pero wala sarado ang barangay ng araw na yun. Bago ako umuwi ay pinasundo ko muna yung anak ko sa ate ko. Sabi ko dalhin muna sa mall. Pagdating ko sa bahay, dumiretso ako sa kwarto, nilak ko agad. Andun si June, nakahiga. Kitang-kita ko sa mukha niya na takot siya. Ito ang unang beses na nandilim ang paningin ko. Sinampal ko siya, sinuntok ko siya, sinipa ko siya, binugbog ko siya. Yung power bank na mabigat, pinanghahampas ko sa ulo niya. Walang lumalabas na salita sa bibig ko ng mga oras na yon. Galit! Galit ang nararamdaman ko. Bumalik yung mga panahon na sobrang pagod ako sa pag-aalaga ng anak namin tapos siya, iba yung inaatupag. Yung panahon na pinapauwi ko siya, humihingi pa siya ng approval sa kabit niya. Bago umuwi, inuna niya pa yung kabit niya kaysa sa anak niya. Nagmakaawa siya sa akin na tumigil na ako. Sabi niya parang mamamatay na raw siya sa pambubugbog ko. Nakaluhod siya, humihingi ng tawad, umiiyak, sabi niya. Titigil na raw siya o tumigil na siya.
Kaya raw ako chinat ni Rika dahil hindi matanggap ni Rika na ayaw na niya. Pero hindi ako naniwala. Kinabukasan, pumunta kami sa bahay ni Rika. Dala ko yung mga gamit na pinaglumuan ng anak ko. Pagdating ko sa lugar nila, pinagtitinginan ako ng mga tao. "Engineer, yan na ba ang asawa mo?" sabi ng isang lalaki sa tindahan. Sinagot naman ito ni June ng, "Oo, asawa ko po ito, maganda po, 'di ba?" Sumagot yung lalaki ng ngiti lang at ako, umirap na lang ako dahil alam kong alam sa lugar nila ang kalokohan ni June. Pagkarating namin sa bahay ni Rika ay agad naman siyang lumabas. Mas lalo akong nainis. Hindi siya maganda. Hindi sexy, walang pinag-aralan. Kahit nga ngipin ay sira. Diyos ko, nang babae lang dantong si June. Di pa pumili ng kaselos-selos na babae. Yan yung nasa isip ko ng mga oras na yun. Then sabi ko, "Rika, ito na pala yung mga gamit ng anak ko para sa anak mo. Alam ko kasing hindi mo kayang maibigay sa anak mo yung karangyaan na kaya kong ibigay sa anak ko, kaya eto." Tinanggap niya naman. At eto nga pala si June, kaya ako nandito kasi hinahatid ko na siya sa inyo. Hindi ko siya kailangan kapag nagsama kayo, mawawalan siyang trabaho. Ano ang kayang ipakain sa inyo ng anak mo? Samantalang ako, kaya ko kahit wala siya. Kaya sa'yo na. Galit ako, DJ Rocky, pero ayokong manakit. Inapakan nila yung pagkababae ko, kaya aapakan ko na lang din yung pagkatao niya. Lumapit sa akin yung magulang ni Rika, humihingi ng tawad dahil sa ginawa ng anak nila. Matagal na raw nilang sinabihan si June at si Rika na mali ang ginagawa nila pero pinagpatuloy pa rin. Sabi ko sa kanya, uunahin ko yung kapakanan ng anak ko. Hindi ko kailangan si June. Kaya sana, ilubayan na ako. Sinabi ko yun dun sa nanay ni Rika. Iniwan ko dun si June. Umuwi ako. Maya-maya pa'y dumating si June sa bahay, humihingi ng tawad. Hindi na raw niya yung uulitin and he will try to win me back. Pinagbigyan ko siya. Pinagbigyan ko. Ilang buwan na ang nakakalipas pero wala namang nagbabago. Naalala ko pa rin yung kababuyan nilang dalawa. Naalala ko yung mga pinaggagawa nila. Nag-resign si June sa trabaho dahil ayaw na niyang mag-isip ako na nakikipagkita pa rin siya kay Rika. He stopped working, so ako naman ang kumakayod sa aming pamilya. Pagod na ako, physically, mentally, emotionally. 0% na ang lahat sa akin. Hanggang sa bumalik yung ex ko. Nakakapag-usap kami ulit. Alam ni June kung gaano ko minahal ang ex ko. Pagmamahal na hindi ko kayang ibigay kay June. Iba yung pagmamahal na ginawa ko sa ex ko. Nakapag-usap kami. Itago natin siya sa pangalang Chrysler. Nagkita kami sa isang mall. Doon ko nakita ang girlfriend niyang buntis. Nakita naman niya ako nakasama ang anak ko. Pareha kaming gulat. Di namin nabanggit sa isa't isa na meron kaming pamilya. Tumigil kaming mag-usap kasi nga mali. Then nagkaroon ako ng opportunity makapagtrabaho sa UAE. Ginrab ko yun. Kami ni June casual. Umuwi siya sa bahay para sa kanya. Pero para sa akin, iba na. Nasusuka ako pag may nangyayari sa amin ni June dahil naaalala ko yung panluloko niya. Tama ba na ang ginagawa ko ngayon ay nag-uusap kami ng ex ko na si Chrysler? Naikipag-dirty talk ako sa ex ko na may anak na? Kasi nga, yung huling kita ko sa kanya, buntis yung girlfriend niya. Tama ba na gawin ko yung ginawa sa akin ng boyfriend kong si June? Pagod na akong buhatin si June, pagod na ako eh. Ang hirap niyang iangat. Parang wala na siyang will sa buhay. May anak na kami, pero parang wala siyang pinapasa na responsibility. Nasa sa akin lahat. Ultimo pagpapakasal, sabi niya sa akin na ako na raw ang mag-ipon. What the F? Nagloko na siya, ako pa ang mag-iipon para sa kasal namin. Deserve ko ba to? Mali ba na maghanap ako ng iba? Mali bang mapagod? Sa pagmamahal na akala ko magbabago?
Yung taong akala kong mamahalin ako hanggang wakas, sasaktan lang din naman ako ng wagas. Tulong naman DJ Rocky, should I stay? Should I endure? Give us another try? Forgive him? Gusto ko na magpahinga. Pagod na ako. I'm asking Lord kung kailan niya ba ako kukunin kasi pagod na ako. Ayoko nang lumaban. Hindi ko deserve lokohin pa. Pero andito na ako sa puntong to. Durog, wasak at luhaan. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Belle. At ito, ang aking secret file.